Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Kariyon, araw ho ng Biyernes ngayon, March 17, 2023. Kumusta ho kayo? Kumusta ho yung ating mga kababayan? Samahan ho ninyo kami sa isang oras na mainit na balitaan tungkol ho sa mga iba't ibang impormasyon at mga kaganapan dito ho sa ating rehiyong Gitnang Luzon. Siyempre, partikular na ho yung mga headlines natin dito ho sa Zambales, sa Pampanga, Nueva Ecija at kung saan-saan pa. Ito ho kami ho sa CLTV, kami po ay magdadala sa inyo ng mga balita at impormasyon na lokal at may kinalaman ho sa ating komunidad. Gaya na lamang ho nung kagabi yung pinuntahan namin ni Kuyang JM. Ayan, pagbati pala. Happy Fiesta sa mga taga-Barangay San Jose dito po sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mamaya pag-usapan natin yung singing contest na talaga namang napuyat yung lingkod sa kakapanood. Magagaling lahat yung 16 o 17 contestant na nagpakita ho ng kanilang husay sa pagbirit. Ayan, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Narito na hong mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayon hong Biyernes ng umaga. Ito mga kabalen, publiko, pinaalalahanan ho na maging alerto sa lindol. Mga nagparehistro ng SIM, nasa 26% pa lamang ng lahat ng mga subscriber ayon ho yan sa NTC. Presyo ng bigas patuloy sa pagtaas. Pangakong 20 pesos per kilo ni Pangulong Marcos Jr. coming soon na raw. Medical Technologies o yung AUF graduate po, top 8 sa March 2023 Medical Technologies Examination. At ito ho yung binabanggit ko kanina, ayan. Yung singka galing, talaga hong mga taga San Jose, nagpakita ng talento sa pagbirit. CLTV 36, mas pinasaya ho ang naging kantahan. Yan. Ito ho mga kabalen, mga kariyon, alam naman ho natin na kahapon ay niyanig ho ng magnitude of 4.7 na lindol ang Masinloc, Zambales. Naramdaman ho yung paggalaw ng lupa sa iba pang mga bahagi ng Central Luzon. Ayon ho sa Masinloc, sa Zambales, sa MDRRMO at sa may OCD o Office of Civil Defense, wala na mga naitalang casualty o kahit mga sa nasabing insidente ho. At nagpaalala rin ho yung OCD na tiyakin ho na sumunod dun sa mga safety procedures tuwing magkakaroon ng lindol. Naging epektibo naman daw yung ginawang mga earthquake drills. At nagbigay paalala ho si Miss Diane Brocal, ang information officer ho ng OCD3, kung ano nga ba yung dapat gawin bago sa kasalukuyan at pagkatapos ho ng lindol kung kayo po ay nasa paaralan, opisina, bahay o maging kalsada. Ito mga kabalen, ang ilan ho sa mga dapat tandaan ay alamin ho yung mga exit routes at evacuation areas sa mga lugar o gusali na pinupuntahan. Para ho sakali kayong datnan ng lindol, alam ninyo kung saan kayo aatras. Para naman ho sa mga residential areas, siguraduhin po na kumpunihin din yung sirang bahagi po ng bahay. At maghanda rin ng tinatawag na family go bag. Ano ba yung laman ng mga nasa go bag? Kuyang Justin, karamihan ho sa mga laman nito, merong mahalagang dokumento, merong tubig, merong pagkain na tatagal ng hanggang 2 araw. May bigas, may dilata, at mga gamot kung kailangan, kung merong mga iniinom na may nagme-maintenance medicine ho. So basically, laman ho nito yung mga talagang pangangailangan na tatagal ho ng 2 hanggang 3 araw. At sa oras naman ho ng pagyanig, huwag hong kalimutan yung tinatawag na duck, cover and hold at panatilihin po yung pagiging kalmado. Tumingin ho kayo sa inyong paligid. Kung merong matibay-tibay na lamesa, pwede hong sumuot dyan. At syempre, hintayin muna na kumalma yung sitwasyon. Hintayin muna na huminto ho yung paggalaw ng lupa. Dahil syempre, hindi ka rin naman makatatayo at delikado yan. Bukod sa mahihilo, pwede ka rin mabagsakan kung ano man yung mga bagay na mahuhulog.
mula sa kisame o kaya naman kung may aparador dyan, payo din ho ng mga eksperto, iwasan ho yung kunwari may opisina ho kayo o may mga mesa kayo, higaan, na merong mga picture frame na nakasabit no, sa inyong uluhan o di kaya naman mga cabinet na merong mga laman na pwede hong mahulog o malaglag kung sakaling magkaroon po ng lindol. Mainam din ho mga kabalen na makibahagi po sa mga isinasagawang community earthquake drills. At sa oras naman ho ng pagyanig, gayon nga yung gaya ho ng binabanggit, yung duck cover and hold, pagkatapos ho ng pagyanig, ayan, hanapin ho yung mga open o kaya yung mga safe spaces, maghanap ho ng mga lugar na malayo doon sa mga gusali o pwede hong mabagsakan kayo ng kung anumang mga bagay-bagay. Siyempre, dapat tiyak na usually mga open field po yan. Karamihan sa mga pinupuntahan, mga parking lot, yan, pwede ho yan. Magsagawa rin ho ng assessment sa mga kasama sa trabaho o bahay. Tiyakin ho na sila nasa maayos na kondisyon. Kasi yung iba, nataranta, nahilo, pwedeng tumaas yung kanilang presyon na natakot din sa sitwasyon. Yung iba naman, gagaya ko, sinusumbong ng vertigo. Kung maramdaman yung paggalaw ho ng lupa at merong hindi balanse, ayan. Lagi pong tatandaan, maging alerto sa lahat ng oras. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Diane Brocal, ang Information Officer ng OCD Region 3. I-prioritize po yung mga needs po ng ating mga elderly, mga pregnant women, PWDs, and of course ng mga bata. If tayo naman po ay located ang lugar natin sa coastal areas, tayo po ay baka lang magkaroon ng banta ng tsunami, tayo po ay lumikas, pumunta po sa mas mataas na lugar. Okay? And of course, pag tayo babalik na po sa ating mga bahay, suriin po kung may mga natapong mga nakakalasong chemical, at yung mga bagay po na pwedeng pagmulan po ng sunog. Okay? And of course, i-check din po natin yung mga electrical lines po natin, mga water pipes, baka po may sira at yun po ay ating itawag sa kinauukulan. And of course, yung gas leak po, baka meron, isa po yun sa nagtatanhi ng sunog. Na secondary hazard po ng pagyanig or paglilindol po. Ayan ho mga kabalen, at naway nasa mabuti ho kayong kalagayan, at gaya ho ng nabanggit, lagi ho tatandaan, importante ho yung mga maliliit na detalyeng yan, yung mga ganyang hong detalye ay posibleng magligtas ng buhay. Kaya naman lagi hong maging alerto, alisto sa panahon ng sakuna, at huwag kakalimutan ito hong paalala ng OCD. Ayan, sa iba hong balita, kayo ho ba ay nakapagrehistro na ng inyong SIM? Opo, dahil sa patuloy na pagsasagawa ng SIM card registration ng National Telecommunication Commission at ng Department of Information and Communications Technology, ay aabot pa lamang umano sa mahigit 45 million ang nakilahok at nagparehistro. Ayon ho sa NTC, naasahan nilang mababang turnout ng registration dahil marami rin ho sa mga SIM card na ginagamit sa illegal na gawain ay hindi na rin irerehistro. Bumaba na rin ho ang umano yung mga text scams na naire-report sa ahensya. Narito po ang ulat ni JM De Jesus. December 27 noong nakaraang taon nang simula ng National Telecommunications Commission o NTC at ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang implementasyon ng RA 11934 o ang SIM Card Registration Act. Kulang isang buwan bago ang itinakdang deadline ng SIM card registration sa April 26, hindi pa umabot sa kalahati ng bilang ng mga subscriber nagrehistro ng SIM.
Sa datos ng NTC as of March 14, 2023, higit 45.2 million SIM card users pa lamang ang nakapagpaparehistro, ang katumbas ito ng 26.75% ng higit 168 million subscriber na target may rehistro sa ilalim ng programa. Ayon kay NTC Region 3 Director Azor Sichon, inaasahan na nila ang mababang turnout ng registration. If we're going to compare it, JM, dun sa more or less 160 million registered, medyo way below. But of course, there are various reasons dun sa 160 million registered SIM card na hindi na magpa-register. Unang-una, yung ating mga scammers. So definitely, yung mga scammers natin, hindi na sila magpapa-register, of course. Mayroon din daw kasi mga subscriber na may 2 hanggang 3 SIM at pinipili na lang irehistro ang isa sa kanilang mga ginagamit. Samantala ay binida naman ng NTC na bumaba na ang bilang ng mga inireklamong text scam sa kanilang tanggapan. Mula sa dating 1,500 complaints per day, nasa 100 na lamang daw ito ngayon. Ang figure is 1,500 text scam na complaints na nare-receive ng buong komisyon, buong NTC. Pero nung mag-start itong SIM registration, it's now down to 100 per day. So can you imagine that yung difference, yung talagang masyadong yung pag-decrease, So masyadong malaki, So ngayon pa lang nararamdaman na natin yung effect ng SIM registration. Inaasahan naman ng NTC na bababa pa ang bilang ng mga complaints pagpatak ng huling araw ng registration sa April 26, 2023. Samantala, malaking ginhawa naman ang naidulot ng pagkabawas ng text scam sa ating mga karehiyon. Mas madali na lang siya pagka parang wala na yung worry mo pagka nag-a-apply ka ng mga kung ano-ano using your cellphone number. Wala na yung mga nag-a-ask ng load or kaya tumatawag na mga scammer. Ito okay lang, iwas sa message. Laging nagte-text kasi. Wala na pong nagte-text ngayon. Okay na po. Patuloy naman ang paalala ng NTC at DICT na huwag kakalimutang irehistro ang SIM card na gamit dahil kung hindi mawawalan ito ng signal at hindi na ito magagamit pa pagkatapos ng April 26. Pinag-aaralan pa raw ng NTC kung magkakaroon pa ng extension na nasabing deadline. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Yan mga kabalen, Huwag hong kakalimutan yung pagpaparehistro ng SIM, At April 26 ho yung deadline. Huwag nang hintayin, na umabot ho sa deadline. Alam naman ho natin, minsan ganyan ho tayo, hintayin natin yung deadline, tsaka tayo doon pa lang hahabol. Ngayon, may pagwalang extension. Paano na? Sayang naman yung ating SIM, tayo mag-obliga na magpalit ng numero. Ang sabi ho ng NTC, pinag-aaralan pa kung magkakaroon ng extension. Pero habang wala pang anunsyo, huwag na hong magpatumpik-tumpik. I-rehistro na ho yan. Bumisita ho doon sa mga website ng inyong mga telco provider upang sa gayon ay makapag-comply ho tayo doon sa batas. Ayan, sa ibang balita naman ho, nagsimula na rin po ang military exercises sa pagitan ho ng Pilipinas at ng Estados Unidos sa lalawigan ng Nueva Ecija nito pong Lunes, March 13. Aabot daw sa mahigit 1,000 sundalong Pinoy at 2,000 US soldier ang lumahok sa military exercises na tinawag na Salaknib Exercise 2023 o SN23. Idinaos po ang opening ceremony ng SN23 sa Fort Magsaysay, Palayan City na pinangunahan naman ni Philippine Army Commanding General Romeo Bronner Jr. at US Army Commanding General Xavier Bronson. Ang SN23 ay isa pong Army-to-Army annual exercise na nagsimula ho noong taong 2016. Layon ho nitong palakasin ang interoperability ng mga sundalong Pinoy at Amerikano sa iba't ibang operasyong militar. Mapapalakas din daw ng SN23 ang kakayahan ho ng mga sundalo pagdating sa air at shoreline defense. Ang mga sundalong kalahok po ay sasanayin ho sa small arms maneuver, live fire exercises o yung LFX, jungle training events, artillery and mortar LFX events, at engineering and construction projects.
Tatagal ho ang naturang pagsasanay hanggang 4 ng Abril. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, silipin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang kakalsadahan po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Live ho itong kuha ngayon po alas 10:30 ng umaga mula naman sa City Public Order and Safety Coordinating Office Command Center. Ito mga kabalen, sa gawing kanan sa bandang itaas ang inyong nakikita ay kuha po dyan sa may Dolores intersection sa Jose Abad Santos Avenue. Partikular na ho yung tapat na kalsada o yung jasa, yung bahagi po ng tapat ng bus terminal na Victory Liner. Ayan ho. Maluwag pa rin yung daloy ng trapiko sa mga oras ho na ito. Yun naman ho sa itaas, gawing kanan. Ito ho naman ay kuha dyan sa may Magliman. Yan ho yung boundary ng Bacolor. So yun ho mga papunta ng Bacolor, Pampanga. Ayan, nakikita ho ninyo. Nandyan ho yung marker ng Villa de Bacolor. Maluwang naman, no? Maluwag ho yung daloy ng trapiko. Pero yung mga papunta ho ng San Fernando, sa mga oras hong ito, ayan, nakikita ninyo, maraming mga truck na nakapila. Dahil ho yan, syempre doon sa ipinatutupad ho na konstruksyon o rehabilitasyon ng Lazatin flyover dyan ho sa may intersection naman ng Jasa at ng Lazatin Boulevard. Yan, mag-iingat ho yung mga babiyahe. Huwag i-anticipate ho yung mabigat na daloy ng trapiko dahil na rin ho sa patuloy na pagsasagawa. Ito ho itong Lazatin flyover sa Jose Abad Santos Avenue at Lazatin Boulevard intersection. Ayan. Yun naman hong sa may ibaba, gawing kaliwa. Ayan ho, kuha naman yan sa may Lazatin Boulevard at yung MacArthur Highway. Ayan, sa may St. Jude. Yun hong kuha ng CCTV footage na yan. So nakikita ho natin yung mga gumagawi ho ng kaliwa o kanan ng frame. Yan ho yung mga papunta ng Lazatin Boulevard. Ayan naman ho. At yung nasa bandang kaliwa ng frame, yan naman yung mga papunta ng Angeles City. Yan ho yan sa may gawing ibaba ho yan na nasa left side ng screen. Yan. Nalito na yung lingkod sa left side, left and right ito naman ho sa ilalim, right side tayo o kanan. Yan ho ay sa may papunta ho ng Capitol Boulevard at yung Palawi. Kita pong syudad, City of San Fernando, of course, and dire-diretso yan sa Cabalanzan, Bacolor. Ayan. Maluwag pa rin ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Yan, asahan ho yung pagbigat naman ng daloy ng trapiko mamayang rush hour, lalong-lalo na ho biyernes ho ngayon. At kanina nga ho, kaninang umaga, nang patungo ho ang inyong lingkod dito sa CLTV, medyo naramdaman na rin natin yung Friday madness sa kalsada. Again, gaya ho ng aking paulit-ulit na sinasabi at hindi ako magsasawang babanggitin, mga kabalen, mga karihiyon, i-check ho lagi natin ang ating mga sasakyan kung sila ba iligtas na i-drive at syempre i-check ho natin yung ating mga pangangatawan kung tayo ba ay nasa maayos na kondisyon para ho magmaneho ng sasakyan. Dahil alam naman ho natin ang aksidente, hindi lang ho tayo pwedeng masangkot, pwede tayo makadamay ng iba. Napakadelikado ho niyan. Kaya maganda, nasa maayos ho tayong kondisyon bago tayo humawak ng manibela. At syempre, dahil nga ho sa kaliwat kanang mga roadworks, nariyan ho yung syempre yung daloy nga o pagbigat ng daloy ng trapiko. Kabalen, karihiyon, huwag kakalimutan,
magbaon ng mahabang pasensya at syempre ho yung disiplina sa kalsada ha, para maiwasan ho yung mga aberya. At kung ano pa yung mga untowards incidents na hindi natin dapat nararanasan, pwede natin gawin o pwede natin ma-prevent kung meron tayong tinatawag na yung defensive driving. Yan. Dumako naman ho tayo dito ho sa ibang balita. Ito ho, suportado raw ni Pampanga 4th District Representative Dr. Ana York Bondoc Sagum ang isinusulong kong pag-amyenda sa konstitusyon o yung CHA o Charter Change. Ayon ho sa mababatas, dapat nang tunguhin ng bansa ang sistemang federal. Pero kung bakit, abay, alamin ho natin yan sa ulat ni Paulo G. Santos. Very vocal si Pampanga 4th District Representative Dr. Ana York Bondoc Sagum sa posisyon nito sa gumugulong na charter change o pag-amyenda sa saligang batas. Ayon sa mambabatas, paborable ang federal form of government para sa bansa na siyang isinusulong noon ng kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa 18th Congress. Ako po talaga, that's why I voted for President Duterte because I like federalism as a concept. Na yung kita po na Central Luzon will be retained in Central Luzon at gagamitin po ng mga tiga Central Luzon. Also, electing senators by region. Umaasa naman si Bondoc Sagum na matutukan ng mga susing opisyal ng gobyerno ang proseso hinggil sa CHA kasabay ng iba pang mga nakahanay na gawain gaya ng barangay at sangguniang kabataan elections na itinakda sa October 30, 2023. Pero walang pressure? May timeline ba kayong pinakikitunguhan dito? Wala. Well, sana sooner rather than later kasi as things happen, barangay election, dami nang nangyayari, baka hindi po mabigyan ng pansin. Hindi naman ikinailan ng mambabatas na sa liderato ngayon ni Speaker Martin Romualdez na pinsan ng Pangulo, totoong malaki ang pag-asa na solido ang kanilang suporta sa CHA dahil sa sinasabing mayroong supermajority ang administrasyon. Ma'am, sa leadership naman ni Speaker, the question is how? Kumusta ho? Meron rin bang super majority ngayon sa kongreso nito? Well, meron. Samantala, inaprubahan na ng Kamara sa third and final reading nitong Martes, March 14, ang House Bill number 7352 o panukalang nagsusulong ng Constitutional Convention para sa pag-amyenda sa konstitusyon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, prioridad nila na amyendahan ang economic provisions ng saligang batas na naglilimita umano sa pagpasok ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa. Alinsunod daw ito sa priority measures na napagkasunduan ng Legislative Executive Development Advisory sa 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos. Sa hiwalay naman na pahayag ni Senate President Mig Zubiri, hindi umano niya maunawaan ang mababang kapulungan ng Kongreso sa pag-apura ng CHA, gayong naplansya naman umano noon sa 18th Congress ang ilang batas na may kaugnayan sa ekonomiya. Matatandang una nang nabanggit ng constitutionalist at framer ng 1987 Constitution na si Attorney Christian Monsod na mismong sa Philippine Development Plan, walang rekomendasyon ang mga economic managers ng Pangulo sa usapin ng CHA. Mismong si Pangulong Marcos na rin ang nagsabi noon na hindi rin niya ito prioridad. If you look at the Philippine Development Plan, there is no mention at all of amendments to the Constitution. In fact, ang sabi sa Philippine Development Plan 2023 to 2028, sabi, we are open for business kasi ginawa na namin to, yung public service law, ease of doing business, lahat na ng mga laws na kailangan para buksan ang ating pintuan. Wala sa Philippine Development Plan. Endorsed by the President. Bakit nila sasabihin kailangan yan? Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Gusto ko yung t-shirt ni Kuyang Paolo, preskong-presko. Ayan ho mga kabalen, lalapit na ho ang sumbungan sa Central Luzon. Ito ho'y matapos pumirma ng isang Memorandum of Agreement ang CLTV 36 at ang Bitag Media Unlimited Incorporated o BMUI. Siyempre sa pangunguna ho ni CLTV 36 President Sonia P. Soto at BMUI CEO na si Kuyang Ben Tulfo. Dito lamang hong March 10 yan, si Tulfo po ang muka ng maksyong TV show na
Ipabitag Mo at Bitag Live na mapapanood na ho tuwing umaga dito ho sa CLTV 36. Ayon ho kay Tulpo, malaking bagay para sa Bitag Media na maging home network ng kanilang programa ang CLTV 36 dito ho sa Central Luzon upang mas mailapit ho yung tulong sa ating mga karehiyon at matugunan din yung mga isyong lokal. Narito po ang ilang bahagi ng kanyang panayam sa ating kasamang si Sonia P. Soto. At hindi lang sa Maynila, Yes. dinadala nyo sa probinsya. Kanya nandito na yung bitag Yes. sa CLTV 36. Yes. What does it mean for you not to be part of CLTV 36? Well, number one, we felt na parang explore a regional territory such as Region 3. Malakas kayo sa Region 3. And you have, other provinces in Region 3 that were, spill over yung signaling Yeah. sa cable din. So we felt that another thing, we see Pampanga also as an area of, progress, and you'll see a lot of establishments, businesses coming over, the expansion. And so it's a growing and fluid, community. So we believe that siguro nag-iisang TV kayo rito eh. Others are dependent sa Manila. So Yeah. since you're regional and local, so you're basically localizing everything. Kami naman kasi wala kaming worldwide, netwide, nationwide, or regional or provincial. We just would like to, feed yung aming shows regardless kung munisipyo ka or probinsya ka or rehiyon ka, syudad ka, or sa NCR ka. It doesn't make any difference. You are really trying to reach out to the communities talaga, Yes. to the grassroots. Yes. Kung nasaan yung mga masa na posibleng nangangailangan ng Yes. tulong. In the same manner, I believe that BITAG should be reaching out to the community, not the community reaching out to BITAG. Yeah. And that's the reason why from Manila, Yes. gusto magiging home network na ang CLTV 36. yes, What does it mean pag sinabing home network ang CLTV 36 sa Central Luzon? What does it mean? It's a big thing for us because Central Luzon is an area where you have a different sabihin natin, different taste, flavor, and aroma Yeah. ng mga issues ninyo rito as compared to national. Kasi masyado akong national. It's Yeah. more in socio-economic, more in terms. But now you have to balance what's Yeah. going on the regional. Yan, mga kabalen, simula ho sa March 20, mapapanood ho yung Bitag Live at hashtag Ipabitag Mo. Kasama ho si Ben Tulfo. Ayan, Monday to Friday ho yan. Yun hong Bitag Live, alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at 10:30 naman hanggang 12 noon yung hashtag Ipabitag Mo. Dito lamang ho yan sa CLTV 36 Free TV at sa aming 39 cable partners at maging sa Signal Channel 115. Ayan. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Isang kabalen ho ang nagbigay ng karangalan sa Pilipinas matapos pong masungkit ang silver medal sa Women's Light Heavyweight category ng 16th ASEAN Taekwondo Championship na ginanap po nitong March 11 to 12 sa Ayala Mall, Manila Bay, Parañaque City. Si Arsha Raija Valenzuela na mula ho sa Mexico, Pampanga, ang nag-iisang Kapampangan na kinatawan ho ng bansa sa nasabing kompetisyon. Ang Philippine Taekwondo Association ang naging punong abala sa 16th ASEAN Taekwondo Championship, isang pre-Southeast Asian Games showdown. Humigit kumulang 400 atleta, opisyal at international referees mula po sa Brunei, Cambodia, Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, Laos at Pilipinas ang nakibahagi sa nasabing kompetisyon. Kabalen, sa ating pagbabalik, makibalita ho tayo kay Jen Alubang Parungaw na tumututok ho dyan sa may groundwater symposium na ikinasaho ng City of San Fernando Water District sa Heroes Hall ng Siyudad San Fernando, Pampanga.
mo mga kabalen. Makibalita muna ho tayo kay ating Jenna Lumbang Parungaw na live ho mula dyan sa may Heroes Hall ng Siyudad San Fernando, Pampanga, kung saan isinasagawa ho itong isang symposium kaugnay naman ang water source sa siyudad ho ng San Fernando. Ating Jenna, good morning! Yes, good morning Justin at sa lahat ng ating mga manonood. At Justin, no, sabi mo nga kanina, nandito tayo ngayon sa Heroes Hall ng City of San Fernando, Pampanga, kung saan kasalukuyang isinasagawa itong State of Water Symposium. Kasi Justin, no, March 22 ay sineselebrate itong World Water Day na may theme na Groundwater Making the Invisible Visible. At ito yung pinakabahagi ng City of San Fernando Water District, no, pakikiisa dito sa selebrasyon na ito. Gusto raw nila na makita yung estado ng pinagkukunan ng tubig dito sa siyudad ng San Fernando. Kaya naman nag-invite sila ng iba't ibang mga groups. No, meron tayong mga sectoral groups dito na pinangungunahan ng Multi-Sectoral Governance Council. Nandito yung mga bottling companies natin, no, na nakikiisa dito sa symposium. Isa sila sa mga target talaga na mas makaalam nitong mga topics na dapat pag-usapan o dapat nilang malaman. Meron din tayong mga business sector na dumating. Kasama sa mga pag-uusapan, Justin, no, dito sa symposium na ito ay yung sabi nga natin, yung State of Water ng San Fernando, kung saan nag-invite sila from NWRB o itong National Water Resources Board. Tatalakayin ng NWRB yung Water Resources Management in the Philippines. Nandito rin ang Department of Health kung saan yun namang kalidad ng tubig yung kanilang ipepresenta. At ang Office of the Government Corporate Council, ang pag-uusapan naman dito ay yung water security, protection, and conservation. Justin, whole day ang event na ito, kaya naman pagdating ng hapon, kung interesado talaga yung ating mga kababayan, no, itong ipipresenta ng local government unit, yung roadmap pagdating dun sa water supply ng Siyudad San Fernando. Nandito rin yung may development kasing ginagawa sa syudad, no, yung construction ng septage treatment facility. So ipapresenta yan ng Prime Water kung ano na yung ng estado ng proyektong ito. Justin? Ating Jenna, marami kang nabanggit na mga dumalo, marami kang mga nabanggit na stakeholders at I understand, gaya na sinabi mo, this is a maghapon, whole day po yung event, But ito ba, Ating Jenna, ano yung kahalagahan ng ganyang symposium at based doon sa mga napag-usapan kanina, talk, mga seminar dyan, ano na ba yung kalagayan ng water source o yung groundwater na sinasabi natin kung saan pinagkukuhanan nga ng tubig ng syudad sa mga panahong ito? Kasi alam mo kasi nakipag-partner ang Water District, no, sa CLTV 36 para gumawa ng isang komprehensibong report sa estado ng groundwater dito sa siyudad ng San Fernando. Actually, katatapos lang ipresenta yung ginawa natin. No? Dito nakita nila na ang City of San Fernando ay parang lantad siya dun sa banda ng land subsidence o paglubog ng lupa kasi nga because of water extraction, yung pagsipsip ng lupa sa ilalim ng pagsipsip ng tubig sa ilalim ng lupa dito sa syudad ay napakalakas. Bakit, Justin? Kasi meron tayo ditong 60,400 households na nangangailangan ng tubig. Gaano ba kalaking tubig ang pinag-uusapan natin na kailangan? 1.58 million cubic meters. Kung titingnan nyo ito, yung galong ginagamit natin kapag tayo ay nag-stack ng water o kumukuha, no? Yung kulay blue na square, 100, actually higit millions ang ginagamit natin na gano'n monthly. So yun ang nakita sa report at ipinakita dito. Apart from that, nakita rin na yung mga bottling companies, no, na nandito sa syudad. We have 7 bottling companies dito sa syudad. Bukod pa dyan yung mga iba pang industriya na extensive o malakas gumamit ng tubig gaya ng mga malls, ganyan. So ipinakita din doon na natin na merong responsibility pala sila
na magbayad ng production assessment fee. Ito yung binabayad kasi pag pala ang hindi alam ng ating mga kababayan, Justin, no, kapag ang well o yung pump station, yung sumisipsip ng tubig ng mga pipes ng water district para makapag-distribute ng household, kapag tinabihan mo yan ng isa pang pump station ng isang bottling company or ng isang industriya, no, yung palang parang magkakaroon ng competition dun sa area. Anong mangyayari? Mahihirapang sumipsip ang water district. So nasisira yung mga pipe nila. So parang doon, kailangan kong kwentahin kung gaano kalaki ang perwisyo na idinulot nitong private well na ito doon sa operasyon ng water district. Yun ang tinatawag na production assessment fee. Yun ang isa sa tatalakayin dito since nandito yung mga bottling companies. And priority, according sa Presidential Decree 198 o yung Provincial Utilities Act of the Philippines, no, priority kasi sa tubig ang household. So, ganun ang pagtingin dito kung bakit merong symposium na mga ganito. Ang daming kailangang anggulong maintindihan ng mga tao, kailangan maintindihan ng ibang sektor at maintindihan ng mga private companies na nagpunta dito sa Ciudad San Fernando at gumagamit dito sa natural resources ng syudad. Justin. Napakahalaga pala ating Jenna ng ganyang tatalakayin kasi sa unang tingin baka sabihin natin may tubig namang tumutulong sa aming gripo at hindi ako dapat mabahala o ano tawag dito, mag-worry dyan sa sitwasyong iyan, pero ito nandyan talagang apektado yung mga households. Ate Jenna, kailan ba mapapanood yung inihanda nating dokumentaryo upang sa ganun maimbitahan din natin yung ating mga kababayan na syempre ipapalabas natin yan sa CLTV 36, available din yan, magiging available din yan sa ating mga social media accounts, sa YouTube at sa Facebook. Justin, ito ay napaka-komprehensibong ulat. So 5 bahagi yan, yung unang 3 bahagi ay tumatalakay dun sa paglubog ng lupa sa Ciudad San Fernando, dito sa 4th District and somewhere in Bulacan. Yung ika-4 na bahagi ay pagpapaliwanag ano ba ang nagiging dahilan ng paglubog at pumapasok nga dito yung groundwater extraction. At panglima, hindi lang dapat na ipresenta natin yung problema, ano yung mga solusyon. Yan ang dapat malaman din ng ating mga kababayan. So, every day, starting on Monday, ay may ipalalabas na tayo isa-isang bahagi na kailangang tutukan ng ating mga kabalen. Justin, ito, parang special report na rin natin ito, hindi lamang sa pakikiisa natin sa World Water Day celebration, kundi sa celebration na rin ng 16th anniversary ng CLTV 36. Yan, excited na kami ating Jenna na mapanood yung pinaghirapang dokumentaryo. Ayan, abangan ho ninyo mga kabalen, mga kariyon at panoorin ho si ating Jenna Lubang Parungaw na sumakay ng bangka. Ayan, talagang maliban sa pagmamangka marami ho siyang napuntahan at talagang doon nakita at ikwento niya sa atin o ikwento niya sa atin ano nga ba yung kahalagahan nitong pagsunod ho sa mga itinatakda ng batas kaugnay naman sa konserbasyon ng tubig at yung pangangalagaan rin ng ating pinagkukuhanan ng tubig, ng kalikasan at yung kagyat na epekto ho nito sa mga mamamayan. Yan ho ang ating dapat tutukan, dapat abangan. Maraming salamat, Ate Jenna Lubang Parungaw, live na nag-uulat ho mula dyan sa may Heroes Hall ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Yan ho mga kabalen, dumako naman tayo sa ibang balita. Ayan ho, ito ho, isang alumni ng Angeles University Foundation o AUF ang pasok ho sa top 10 ng March 2023 Medical Technologist o MedTech Licensure Examination. Nasungkit ho ni Jackie Lind Punsalan, Talosig ang top 8 spot na may gradohong 91.20%. Ayan. Kasama ho ni Talosig ang isa pang estudyante na si Isabela Palbakal ng Lyceum of the Philippines University na nakakuha rin ho ng kaparehong grado. Ang naturo pong exam ay ginanap dito lamang hong March 8 to 9 at inilabas naman ang resulta nito hong Martes, March 14. Ayon ho sa PRC o Professional Regulation Commission, umabot ho sa mahigit 4,700 sa mahigit 6,100 examinees ang pumasa sa naturang pagsusulit. Samantala sa datos naman ho ng Angeles University Foundation, aabot daw sa 126 ang mga pumasa na pabilang ho sa mahanay ng bagong medical technologies. Hinirang din ho bilang ika-6 na top performing school ang AUF sa nasabing examination na may passing rate na 76.42%.
Marami bang may init na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan? Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito mga kabalen, coming soon na raw ang pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawing 20 pesos ang kada kilo ng bigas. Sa launching ho ng kadiwa ng Pangulo sa Camarines Sur nitong Huwebes, nakapagbenta raw ng bigas na 25 pesos per kilo. Pero ho dito sa Central Luzon na siyang rice granary ng bansa, ramdam pa rin ang patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkaing paborito ng marami sa ating mga Pilipino. Narito po ang ulat ni Paulo G. Santos. Walang mabibiling 20 pesos per kilo sa bigasan ni Romel Policarpio dito sa palengke ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mapa-imported man o lokal na bigas, pahirapan daw ang pagkuha ng mura sa kabila ng nagpapatuloy na harvest season ngayong Marso. Mataas po, sir. Hindi ko po alam kung anong nangyayari. Kasi ang nakapagtataka lang, ano yan po ngayon, March, April, ganon. Hanggang May, ano yan po yan. Bakit patuloy ang pagtaas? Yun ang malaking tanong sa amin. Kami rin kasi na inaangkat din namin ang bigas. Paano namin ibebenta ng mababa kung ang kuha namin mataas na? Piso hanggang 4 na piso ang itinaas ng bigas kada kilo dito sa San Fernando. Pinakamura na ang Angelica na 38 pesos per kilo na dating 36 pesos lang. 900 pesos naman ang kalahating kaban na dating 890 pesos lamang. Ang magagandang variety naman gaya ng jasmine rice, 55 pesos per kilo na. Ang dating 1,200 pesos na 25 kilos, 1,270 pesos na ngayon. Kung minsan, sir, alam niyo po yung tubo namin sa kalahating kaban, 10 piso na lang. Dahil nahihiya ka sa mga customer mo na biglang taas ng bigas, tapos biglang taas din yung bigay mo sa kanila. Siyempre nagugulat po din po sila sa mga presyuhan. Hindi naman po nila alam kung anong nangyayari sa taas. Dahil pag pumunta sila sa amin, may mga bigas nang nakikita sa amin. Pero kami, hirap na maghanap ng bigas. Ayon kay Director Chris Polo Bautista Jr. ng Department of Agriculture Region 3, mataas ang farm gate price ng palay ngayon na nasa 21 pesos kada kilo. On my part na nasa operation, sa production, nakikita naman natin ang presyo ngayon ng palay kasi medyo mataas. Yung newly harvested umaabot ng nagre-range ng 15 to 16.50. Yung newly harvest, yung tuyo umaabot hanggang 21 pesos per kilo eh. So, yun yung nakita ko na dahilan. So, in terms of yung stocks natin, wala akong alam diyan, hindi ko sakop yan eh. Pagka 21 pesos ang tuyo, ang bigas niyan is 42 pesos times 2. Tiniyak naman ng opisyal na may sapat na produksyon ng bigas ang Central Luzon. Well, more than enough yung pinoproduce natin dito sa Region 3. Actually, sinusuplayan pa natin ang NCR. Hamon naman daw para sa mga magsasaka ang mataas na presyo ng production input gaya ng pataba, kaya't nakatutok daw ang DA sa pagbigay ng financial subsidy. At kung ang pag-uusapan ay ang pangako ng Pangulo na 20 pesos kada kilo, ito ang masasabi ni Director Bautista. Kumusta ho ba yung target ngayon ng DA? Nakakapag-comply ho ba tayo dito sa pinapangarap ng Pangulo? Wala akong masabi dyan. Medyo mahirap yung pangako ng ating presidente. So, ginagawan ng paraan na yung production cost ng ating mga magsaka through government assistance mapababa natin. Maatin lang natin yan pagka mapababa natin ang production cost.
Samantala, sa pagpapasinaya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kadiwa ng Pangulo Program sa Camarines Sur nitong Huwebes, March 16, sinabi nitong malapit na ang katuparan ng kanyang pangakong 20 pesos kada kilo na bigas sa kabila ng pagtaas ng presyo nito. Makikita ninyo yung halimbawa yung bigas, yung aking pangarap na sinabi na nung bago akong upo, na sana mapababa natin ang presyo ng bigas ng 20 piso. Hindi pa tayo umaabot doon. Dahan-dahan palapit. Nasa 25 piso na lang tayo. Konti na lang. May bababa natin yan. Tapos yung ginawa natin, halimbawa doon sa sibuyas, ganun din. Para biglang nagtaasan lahat, na kulang sa produksyon, ginawa namin, ay dinagdagan namin para bumaba rin ang presyo. Asukal, ganun din. Ako si Paolo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Yan mga kabalen ha. At eto, dumako naman tayo sa ibang balita. Eto ho, kagabi, nako, marami ang natuwa at talagang nag-enjoy sa sinagawang singing contest ha, na tinawag na Sing Kagaling. Diyan ho sa may Barangay San Jose sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Abay, 17 contestant lang naman ang nagpakitang gilas sa biritan. At talagang nakita ho natin, sinuportahan sila ng kanilang mga kabarangay, ng kanilang mga kapurok. Yan ho yung singing contest, Sing Kagaling. At syempre present din ho yung Motyaning San Jose sa naturang pagtitipon. Inorganisa ho yan ng barangay council, ng barangay government, no? Sa pamumuno po ni Kapitana Mercy Macabali. Ayan, maraming salamat kay Kapitana Mercy Macabali dahil winelcome din ho nila yung CLTV 36 GG truck. Yan ho yung bagong GG truck o asset ho ng CLTV 36 kung saan pumupunta ho yan sa bawat barangay. Yung GG truck, yan, pakita natin yung GG truck para mapanood ng ating mga kababayan. Nagpupunta yan sa mga barangay at nagpupunta ho yan sa mga iba't ibang okasyon kung saan pwede ho ninyong mapanood ng live yung mga programa din ng CLTV 36. Tumutok lamang ho kayo sa ating Facebook page. Alam nyo mga kabalen, dahil meron ho tayong papromo yung kapag ikay nag-selfie kasama yung GG truck. Ayan. Pwede kang manalo ng iba't ibang papremyo mula naman sa ating mga generous sponsors. Ayan, mga kabalen. At sino ba yung nanalo? Ayan, nakikibalita. Sino daw ba yung mga nanalo sa singing contest? Diyan sa Barangay San Jose, na labis na pinasaya pa ng CLTV 36 dahil kabilang host na nag-host, no? Kasama ng host nila na si Budang, ang ating kasamang si JM De Jesus. Ayan, sasabihin ko sana si Budong, sasabihin ko sana si JM De Jesus. Ayan, na talaga na mga nag-enjoy yung ating mga kababayan sa panonood. Mahuhusay itong mga contestant. Pero syempre, gaya ng lahat ng kompetisyon, meron panalo talaga na tinatanghal. At ang second runner-up ay si Jeris Gonzales. First runner-up naman po si John Paul Bukoy, habang kampiyon sa Sing Kagaling dyan sa may San Jose, San Fernando, Pampanga, si Jericho de la Cruz. Ayan, napakasaya. Kahit si Kap, enjoy na enjoy sa pagsayaw. At syempre, yung ating mga kababayan, inaabangan yung GG truck. So tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 para ho sa gayon malaman din ninyo kung saan ba yung susunod na destinasyon ng ating GG truck, yung CLTV 36 GG truck. Ayan. Pansamantala, banggitin ko lang din, meron ho tayong contest dito, yung Barangay TikTok Superstar o yung BTS, na ito, pwede ho kayong pumunta sa Facebook page ng CLTV 36, para nang sa gayon ay malaman ho ninyo ano ba yung mga mechanics. Kung kayo ay mahilig mag-TikTok, mahilig sa BTS, Barangay TikTok Superstar, ito na yung chance ninyo na maging miyembro ng BTS. Ano nga ba yung mechanics ng BTS? Ayan, ito ho, papakita namin sa inyo. Yung mechanics ho, i-follow lamang ho yung TikTok account
ng CLTV 36. Ito, teka lang mga kabalen, ito, papakita ko ho sa inyo. Para nang sa gayon, makasali ho kayo. Alam nyo, usong-uso kasi itong TikTok ngayon. Marami sa ating mga kababayan, yung talagang natutuwa ho sa TikTok. At gustong-gusto nilang pinanonood itong mga programa ng o yung mga content dyan sa TikTok. So ito, ano nga ba yung kailangan nating mapanood? Na ano nga ba yung dapat gawin? Ito, basahin ko na lang, Kuya Justin. I-follow po ang aming TikTok account na at CLTV36. At gumawa rin ho ng TikTok video na nagpapakita ho ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama rin ho sa video ang isang maikling introduction. Ilagay ho ang inyong pangalan. CLTV36 BTS of Barangay at yung pangalan ho ng barangay. Tapos ang TikTok video po ay dapat at least 60 seconds. No? I-post din ho ang inyong content at itag ang CLTV36 sa caption. Ayan. Ang tatanghiling panalo ho ng papremyo mula sa ating sponsors ay i-announce naman ho sa Facebook page ng CLTV36. Ayan ho mga kabalen. Sige, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ano? Ayan, kaya ba? Abot ba? Ayan, sige, pakita natin, Kuya Arvin. Nasaan ba yung TikTok niya, sinasabi nating Barangay TikTok Challenge? Ito ho. Marami-rami nagpapadala. Nakita ko kahapon. Mga mahuhusay, ano? Pero sumali na ho kayo, para sa ganyan, malay nyo, kayo nang maging susunod na miyembro ng BTS o Barangay TikTok Superstar. Ayan, kala nyo, BTS na paborito. O, di ba? May mga mga mechanics yan. Maya. Nandyan lang ho yan. Nakapost lamang ho yan sa ating CLTV36 Facebook page. Ayan. Dumako naman ho tayo sa ating topic question of the day. Ano nga ba ang masarap kainin tuwing tag-init? Ayan, mga kabalan, makibahagi ho kayo sa komento. Unahan ko na kayo, Siyempre, walang iba, kundi halo-halo. Ayan. Nako, halo-halo. O kung gusto mo naman, mais con yelo, pwede rin, di ba? O ano nga ba? Ano pa ba? Ray, bravo. Ano ba masarap kainin? Ice cream? Ay, oo, ice cream. Pagkasarap-sarap ng ice cream. O yan, balikan natin, handa na. Ito, nandito ho yung mechanics ng BTS. Ito ho yung sinasabi natin kanina na kung paano ho kayo makasasali dito ho sa Barangay TikTok Superstar. Ayan, gaya ho ng nabanggit ko, ulitin ko lang. I-follow ang aming TikTok account at CLTV36. Gumawa ho ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o di kaya naman pag-awit. Isama rin ho sa video ang isang maikling introduction, ang inyong pangalan, at lagay nyo CLTV36 BTS of Barangay. Kung anong barangay kayo, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Ang TikTok po ay dapat at least 60 seconds. I-post po ang inyong content at itag ang CLTV36 sa caption. Ang tatanghaling mananalo ng papremyo ay i-anunsyo ho sa FB page at TikTok account matapos ho ang isang linggo. So kahapon ho ito nagsimula. May chance pa ho kayong sumali at maging susunod na miyembro ng BTS o maging susunod na miyembro ng Barangay TikTok Superstar. Ayan. Sige po, ako'y magpapaalam na mga kabalen, mga karehiyon at sa atin pong pagbabalik mamayang alas 12 ng tanghali, samahan ho natin si Kuyang Jody Mercado sa topic kung saan magiging bisita ho niya si Edison Regine Mandap, isa hong producer at head organizer ng Sirena Ning Lara 2023. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye ay mag-follow lamang ho kayo sa aming mga social media pages. Yung ating Facebook, TikTok, Instagram at maging YouTube at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong at CLTV 36 News sa ating Facebook at syempre yung ating Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. Nasaan ka man sa bansa, mapapanood mo na mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to. Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan, atin to. Kabalen, Karihyon, araw ho ng Biyernes ngayon, March 17,